After my stay in Siruma, na-in-love talaga ako at na-touch ako dun sa lugar. Ayoko na umuwi, gusto ko na magstay dito at gusto ko pa mag-extend. Pero napakarami pa nating kailangan i-wonder at kailangan kong puntahan. I had to say goodbye na sa mga nakasama ko dito at umampon sa akin dito sa Kudkad. Sobrang init dito ngayon. After ko makali sa Siruma, ngayon lang umaraw. Yan, so pupunta ako ngayon sa Sangay. Hindi ko alam kung makakarating ako doon, baka hanggang Goa na lang. Tingnan natin. May kikitain lang ako dito sa unahan. Woo! Thankfully, naghatid sa akin ng day 1 is teacher. Siya na-assign dito sa parteng Tinambak, kaya nagkasabay kami papuntang Goa. Naan ko dito from Siruma going to Tinambak, halos rolling hills lang naman siya, banayad na ahon. So far, kayang-kaya pa naman siya. And, bali may isang ahon lang dito na matarik. So, feeling ko magtutulak ako dito. Woo! Nakarating na kami ng Tinambak. Alas 12 na ata. After nun is, sumadya kami from Tinambak going to Goa. Rolling hills lang siya, na may mga dalawang part lang na makunat, pero kaya pa naman siya, banayad lang siya. And is madadaanan daw namin yung next town, which is Goa. Yung nabansin ko lang dito is napakahaba ng daan sa Tinambak at parang hindi na siya natatapos. Siguro it's around 30 kilometers going to Goa. Marami namang kabahayan dito, pero yung going to Goa, may mga madadaanan kayo ditong konting zigzag na makunat ata yung akon dito. Pero kaya pa naman siya, kaya niyo yan. And after nun is may nadaanan lang kami ditong overlooking part na kita mo na yung Mount Isarog. So I think medyo malayo-layo pa talaga ako. Longer days when I'm away. Alas 4 na ata at nag-decide na ako na wag na i-push yung papuntang Sangay kasi baka gabihin din ako at medyo liblib daw doon. So nag-decide ako na magstay muna for a night sa Goa and then kinabukasan tsaka na lang ako papadyak sa Sangay, Tiwi, papuntang Tabaco. Along the way, nakahanap ako ng inn dito sa Goa. It's just, kala ko 300 pesos lang siya pero 700 pesos pala siya. At yun, nag-ayos lang ako ng gamit and then nag-samgyup muna kami ni NJ for 200 pesos lang yung samgyupsal dito. Grabe. And yung dilemma namin ngayon is hindi na namin siya maupo. Mahirap pa to sa ahon. Tapos lang namin kumain ng samgyupsal. Medyo sobrang busog na busog ako. Dito man ako mag-stay. For, akala ko 300 pesos lang to, pero 700 pesos pala siya. Napaka-issue sa akin ng 700 pesos. Kaya pala, okay siya. Siguro okay na rin gumastos for now. Yan, magpapahilingan lang muna ako because tomorrow mahaba-haba ang ahonin natin papuntang Tabaco. Ganito yung buhay ko, every 5:30 nag-alarm na ako para mag-pack ng gamit. Ayan. Paulit-ulit lang yung routine ko, pack, bike. Then, yan, pack, bike. Kaya nga, bike packing eh. Simulan na natin to. Morning guys! This is Zor, ang inyong bike wonder. At pupunta tayo ngayon sa Sangay, Tiwi, Tabaco. Yun yung next stop natin. And tingnan na natin kung kamusta magiging adventure natin dito. Bali,
dito ako dadaan ngayon sa other side ng papuntang Albay. Scenic route. Mas pinili ko to maahon kasi dito mas may view. Yung pinuntahan ko before yung sa Albay, sa other side, pa Legazpi. Boring niya, 100 kilometers ata yung flat road. So ngayon, let's choose scenic view because flat is boring. Lumampas ako dun sa papaliko pa sa May. Napadiretso ako dito. Nung nakita ko kilometer mark, tapos nagtaka ko parang mali siya. So mali nga ako. 5 kilometers na rin. May lilikuan pala dito na pakanan papuntang Sangay, nakakalaw. Kasi bago yung nagtatanong sa akin kung saan ako pupunta, sagot ko lang mabakal lang as in. Hindi sila naniniwala. Kaya pala parang may mga nakikita na akong iringa. Mali pala. Kuya, dito ba patiwi? Kuya, dito patiwi? Thank you. Nakakaloka. Kaya dito kayo liliko papuntang Tiwi. Hindi mo siya mapapansin na may liguan dito unless magbasa ka. Medyo masama tayo. Nadaanan ko na ang bayan ng Sangay at nagsimula ng umahon dito. Napakakunat, mahirap at ubos pawis. Pero kada ahon may reward. Eto na pala yung taas ng inahon ko. Finally, lusong na. Ayan o, grabe yung view dito. Ganda. San Galamingan, may mga bundok doon dito sa kaliwa is puro dagat. Solid. Sumulusong ka, di ba? Let's go back to the start. And I don't know why I'm standing here while the rain is falling down. And I don't know why it's crystal clear. Halos lahat ng tao napapalingon sa akin at sasabihin, kargado, babae. At tumitigil ang mundo nila kapag nakikita ako. Feeling ko prinsesa ako na pinapahirapan ng sarili. Hindi nila alam, masaya naman ako sa ginagawa ko. Mukhang ngayon lang sila nakakita ng ganito sa lugar nila. Umuulan na. Masaya. Bandang Partido Rivera, sinalubong na ako ng mga kinontak ko from Bicol Bikepacking Community. Nakarating na kami dito sa Partido Rivera at so far nadugo ang ruta na to. Pero masasabi kong sulit na sulit at hindi ka maboboard kapag dumaan ka dito. Unlimited yung view. Nasa Albay na pala ako. Oo. Ilang oras yung binike sa'yo? Mga 2 hours. 2 hours? 2 hours kasama yung pahingang. Grabe to, lusong na to. After ng mahabang ahon papunta ng Partido Rivera View Deck, lumusong kami ng napakahaba. Naunta ko na rin yung suki ng merch ko, si Saldi from Iriga at sumabay siya sa amin sa pagbadyak. Una naming nadaanan ang Tiwi Albay. Dito tinikman ko ang famous halo-halo at nag-lunch na rin. Nakarating na ako sa Tabaco Albay.
pinaunlakan ako ni Sir Julius Cruzat ng Easy Out There Outdoor Shop sa kanilang tahanan. Member din siya ng Albay Mountaineering Club at dating member ng UST Mountaineering Club. Pupunta na kami ngayon sa mekaniko para ipalinis tong bike ko. So, napapaligiran ka pala dito ng mga bundok sa Tabaco. Dumaan muna ako sa mekaniko dito para ipabikes pa ang bike ko. Mukhang laspag na siya. Wala pa masyadong sinamahan na rin ako ni Albert dito, isa ring member ng Bicol Bikepacking Community. Once again, what you said and what you swore. Cause a sideline. Pupunta na dapat ako ng Catanduanes kinabukasan, pero nag-decide akong mag-extend pa ng isang araw para mas maraming magawa at makinig na rin ng konti sa session nila about mountaineering. Sa climbing, kailangan natin matutunan to kasi lalo na po kung halimbawa, magkakasama tayo sa bundok or sa crack, kung saan man na exploration o ano. So, yung ibang mga grupo ng mga climbers naman na baguhan, Kinabukasan ay nagkaroon ng session sa mountaineering. Grabe, makikita mo yung passion ng mga veteranong mountaineers na to. Nakausap ko na rin si Sir George from Albay, isang veteranong outdoor person. started as sa climbing, and then nag-caving ako, then nag-rock climbing, yun, nag-aaral din mag-paragliding. Yun yung mga bagay na hindi mo kaagad makukuha kung wala ka naging kaibigan. Kasi hindi mo kasi pinag-aaralan basta-basta yun yung pagsisailing. May time na during summer, may mga summer climbs, organized climb ng mga club members ng federation, nagtulay para makakilala ka iba-ibang tao. Nasa-challenge ka na, punta ko kaya ito. Magtakot adventure? Hindi, dapat umalis kayo sa comfort zone nyo. Kasi mas marami kayong malalaman sa buhay kung lalabas kayo. Marami kang makikilala, di ba? You don't have to confine yourself in one place. Yeah. Pero sila, pag tinanong mo sila, ano ba rason nag-travel kayo? Kasi hindi naman kayo nag-earn di ba? Walang ROI. Kami, ta-travel kasi we want to engage with other cultures. Nag-adventure ka, hindi ka na makukwentuhan na lang. You yourself will be able to experience what it's like. Hindi lang word of mouth. Kung natatakot mag-adventure, subukan mo. Hindi ko yung susubukan, hindi nyo malalaman. Nakikita ko lang sa Facebook na nagulat lang ako, nandito pala sa mga kaibigan ko. At nag-iikot. Natutuwa ako na nakilala kita na adventure. Habang walang magawa dito ay nag-decide na rin akong i-explore pa ang mga lugar sa Albay. Sikat na ang Mayon 360 kaya humanap pa ako ng pwedeng puntahan na may napakagandang scenic view. Hindi ko papalampasing puntahan ang Ligao City na na-miss naming puntahan last year. Dito maliligaw ka talaga sa ganda. Morning! It's my 20th day. I don't know kung pang ilang araw ka na to. At nandito ako ngayon sa Tabaco pa rin. Nasa Tabaco pa rin ako. I was supposed to visit Masbate today pero hindi pa dumadating yung LBC ko. Kaya I decided to visit Masaraga today. Campsite sa Masaraga. Dito sa Ligao ata to. Let's bike and wander. Hi, hello! Matarik ang mga ahon papunta dito pero since wala naman akong dalang gamit ay kinaya naman. And yun mga 17 gradient. Ako na siya pero kaya-kaya natin since natin kargamin. So yan, umakit ako dito sa papuntang Masaraga at marami ako nadadaanan na pwedeng tulugan dito kagaya nito. So yan, tapat lang niya yung bundok. Ayan, nag-side trip lang muna ako dito sa Paayahayay sa Bulod. At grabe, ang ganda rin pala dito. Tingnan natin. Ang ganda mag-camp dito. So, nandito pala sa Ligao yung mga magagandang campsite. Maliligaw ka talaga sa ganda ng lugar. So, ayun, may mga heart shape dito. Yun. Grabe, ayun, nakita natin tong Mount Mayon pero hindi siya nagpakita.
Dito sa parte na to, napakaraming options ng pasyalan dahil matatanaw mo ang Mount Mayon sa harap mo at nasa paanan ito ng Mount Masaraga. Original plan, magkakamp ako dito sa Mount Masaraga pero nag-decide ako na wag na lang muna dahil napakarami ko pang iwa-wonder na lugar. Ito yung kanilang tubo dito at overlooking itong Mount Mayon. Close siya as of the moment. Ay, 500 pesos tong kubo na to at relaxing view kasi katapat mo ang Mayon Volcano at nandito ka sa Mount Masaraga. So, ayan. Unfortunately, hindi ko kaya mag-overnight ngayon. Kaya sinilip ko na lang to, itong campsite. Ang ganda dito, sa ligaw. Maliligaw ka talaga sa ganda. Medyo mali yung PSI ko eh. Ayun, so liliko pala tayo dito. May aso. Malahaba po ba itong tulakan? Ito kinakailangan mo lang mag-hike and bike for 5 minutes. Buti na lang hindi ako nagdala ng gamit nung time na to dahil siguradong mahihirapan akong magtulak dito. Welcome po sa The Campsite. Wow! Oh, ganda dito! Ayan, next stop, nakarating na ako dito sa The Campsite. At andito pa rin si Mount Mayon. Naiinis ako, naiyak ako. Kasi gusto ko mag-camp ngayon, pero kulang ako sa oras. So ayan, side trip lang tayo dito. At sobrang peaceful. Gusto nyo ng relaxing vibe away from everything. You have to visit this place. Ayan, meron sila dito mga products. Easy out there. Ayan, nakapag-Mount Pulag na siya at the age of 8 po. 8 years old. Grabe! Tapos nakapag 360 sa Catanduanes. Opo, motor lang po kami. Ilan taon ka na? Ngayon po, Oo. sige, 15 po. 15? Grabe, ang dami na niyang napunta. Ano bang naakit mong bundok? Marami-rami na rin po. Oo. Kalahatian ng Mayon, Pulag, Manait, tapos Masaraga po. Marami-rami na rin. Ang owner nito, mountaineer. Kaya at his young age, natitrain na niya yung anak niya. Ito ka nag-online class, Opo, no? dito po. Yes. Dahil nag-aaral. Sa harap nitong Mount Mayon. Yan. Ito yung inaahon ko kanina. Sulit sana to kung nagpakita si Mayon eh. Pero okay na rin. Worth it naman na sa taas. After ko mag-wander dito sa Ligao City ay sinamahan ako ni Gil, member din ng Bicol Bikepacking Community, papuntang Vera Falls. Ito daw ang pinakamalapit na falls na may napakakunat lang na daan papunta Sabi nila dito. maahon daw. Maahon nga siya. Tingnan yung pawis ko. Usually mga 20 gradient, 15 to 20. And, 20 pesos ang entrance papunta dito sa falls at kinakailangan mo mag-hike for 10 minutes pababa sa falls. Tinulak na lang namin ng bike at nag-relax na saglit sa falls. side trip lang muna kami dito sa Vera Falls after ng napakahabang ahon. Ito yung bubungad sa'yo, di ba? Ayan, lumulusong tayo ngayon. Ito yung inaahon namin kanina. Grabe. Tarik ko. Negative 20 gradient. Kala mo na wala, no?
Sabi ko nga ng 2021 video ko, gusto ko pang malipot ang bansa ko at hindi ko magagawa yan kung hindi ko siya gagawin. Sinimulan ko na siya. Napakalaki ng mundo para mamuhay ka sa isang lugar. At napakaiksi ng buhay para malimitahan kang gawin ang isang bagay lang. Bumigsa ako dito, hanapin niyo ako. So, go out, explore, and learn. Yes, naka-t-shirt talaga. Hindi pa tayo dito nagtatapos dahil on my next video, magiging mas masaya at mas makabuluhan pa ang adventure natin. Dahil pupunta ako sa isla kung saan sasaya ako. And I am here right now in the province of Catanduanes.